Ate, si Ednalyn13. Ednalyn13 sa YouTube channel niya. So, ito yung skin ko. Sa Minecraft. Yun na nag-ML. So, gagawa tayo ng helmet. Hindi na tayo kalbo. Ay. Tagal-tagal na hindi na pag Minecraft. So, yung mga diamonds natin na nakuha. Ano ba to? Pinanggawa na nating mga So, tignan nga natin yung itsura natin pagka complete armor. Iron set. Woo! So, tulog tayo. So, matagal-tagal na rin ako hindi nakapag-upload. Pasensya na. Ayan. So, ito pala yung mga pinanggawa nating diamond. Yan, di ba anim yun? So, hindi, ano nga ba? Ito, may natira pa palang isa. So, tatabi lang natin yan. Di natin yung panggagawang shovel. Kasi wala lang. Nung nakaraan, kasi si Alvin Jacob, naglalaro sana kami dito. So nga lang ayaw. Ayaw So, nag-tower off ako dito para hindi ko talaga siya nakita. Oh, hello. Gusto mo maging alaga ako? Gusto mo tulungan kita bumaba doon? Doon sa baba. Yan o, nasa baba ka na. Ayan o. Papalawin kita para mapunta sa baba. Joke lang yun. Parang gusto ko i-upgrade tong bahay natin. Hindi na nga kahit wag na. So gusto ko lang sa inyo. Magpasensya kasi hindi na tayo masyado nakapag-upload. Gusto ko lang kayo kamustahin. So yun. Wala lang. Ano lang ako dito. Ano lang pwede kong gawin. So, susunod gagawin natin yung cobweb. Susunod yan. Hintayin nyo. Hintayin nyo yan sa cobweb. So, hanggang dito na lang muna siguro sa video na to. At sana nag-enjoy kayo. At mag-subscribe na rin kayo para maka-nood pa kayo ng mga pinag-upload. So, yun lang. Paalam.